An녕하세요 makantin anak ko dari ami tanakop kagang. Ano siya ang kagang? Kuya to pila ni kagang ninyo kuya? Pilang kilo ano? Tagna na kilo sa kagang. Ano mga paligya rin sa pangkirohan karon. Mga anak sa kagang, mga anak tingnan niya. Okay kayo. Balik ako niya kuya ha. Nalamit rin naman. Namalit pangos. Namalit ko naman may pangos. Nanay paligid ng pasayan diri at manang pasayan. Manang pasayan diri karon. Namagtanaw ko diri kay magtanaw ko diri ako kuan. Mangutana ko sa tuna ni ate. Wala, kana pangos oy. Takang kay pangos mga ering ato naman ni mga ering. Ay mga pangos diri nagkan kayo. Tek pilay mo tuna te. 300. 300 na kilo. Ay, darawa tuna o dagko kayong tuna. Dolo na ko si Kuya Ria kailan sa ko. Kaya siyo na ko diri sa bangkero pa. Asang ganding ta, asang ganding. Kamusta na ka kuya? Kamusta? Okay kayo. Kamusta pagpaligyan mo dito sa bangkerohan? Wala na, ulit na. Horot na sold out ta. Ang yang gibaligyan diri kay dinosaur. Ikog sa dinosaur. Ano na mga ista diri oh. Mani ang kuan pompano. Hala pwede na kuan. Orange kay ista. Ay sa naman na mali pag ista diri. Apinokos. Ako diri. Mabalik ako kay basig malit ako niya. Ay, nagkakit tao niya sa bangko. Okay, kayo niya. Mami Analin. Mami Analin, okay kayo. Ano, malit po yung stag niya. Pastaya niya. Oo. Ano talaga ko yun na, malit po yung pasayan. Malit po yung stag niya. Para ganahan kayo mo niya. Mana kan dulu, mana?